Welcome back. This is Learning again and you are still watching on my YouTube channel. At ayun nga guys, panibagong araw na naman at ibig sabihin panibagong cooking demonstration na naman ang ihahatid ko sa inyong lahat. At bago tayo magsimula, gusto ko lang po magpasalamat sa nakasama ko noong nakaraang linggo. Kung napanood nyo po yung aking video, dun sa nag-hike po kami. So thank you po sa mga newfound friends na nakilala ko. So ngayon, ang gagawin natin today is actually one time ko pa lang to naluto. Pero nung isang beses kasi na naluto ko to, parang nagustuhan ko siya at madali lang siyang lutuin. So ang i-prepare natin for today is orange chicken with honey. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga ingredients na ating kakailanganin. Of course, we have the chicken breast. Bumili lang ako ng 1 kilo guys. Gaya ng kung napanood nyo yung ginawa natin before na yung chicken hot salad, same lang po sila. Pwede nyo siya mabili sa supermarket, yung na filet na. Kung gusto niyo naman makatipid, bili lang kayo ng chicken breast sa mga palengke. Tapos, i-debone nyo lang siya. Madali lang naman yun matutunan. And of course, we have 1 cup of flour, all-purpose flour. Meron tayong black pepper, ground. Tapos, meron tayong salt. Tapos, meron tayong baking powder. Ito pala guys, yung baking powder is ihahalo natin mamaya sa chicken para at least mag-puff lang siya ng konti. Para hindi siya masyadong kulubot, kumbaga. Tapos, ito naman yung ating sauce na gagawin. Meron tayong oyster sauce. 2 tablespoons of oyster sauce. Tapos meron tayong 3 tablespoons of honey. Of course, pag-garnish natin later, green onion. And then, gagamit din tayo ng all-purpose flour para lumapot siya ng konti. Tapos, orange, fresh orange para sa garnish later on. And of course, orange juice. And of course, cooking oil for later. So I think, let's start now. So bali, titimplahan muna natin ang ating chicken breast ng ground pepper. At least 2 pinch of salt. Ayan, tapos i-mix natin. Actually, pwede nyong gamitin yung bare hand. But be sure na naghugas kayo ng kamay, of course. Kasi pag once kasi na ito yung ginamit mo, mas mahahalo mo siya ng maigi. But in my case, wala. Gusto ko lang mag-kutsara. Tapos ang ating all-purpose flour, pwede na natin ihalo ang ating baking powder. Season din natin siya ng pepper. And of course, kahit pinch of salt lang siya para lang magkalasa. Then same process, we will do it by batch cooking kasi mag-fry tayo. So ngayon, i-bread ko na siya. Mag-bread muna ako. Here. Ayan. So since naka-ready na yung aking bread ko na siya, pwede na akong magpainit ng mantika. So ayun nga guys, nakapag-bread na tayo at mainit na ang ating mantika, pwede na tayo mag-fry. Tapos guys, habang nagprito tayo, pwede tayo mag-bread ulit for another batch. Para at least mamaya, pag naluto na, meron na tayong naka-ready, ilalagay na lang natin.
So guys, bali nakapag-prito na nga tayo ng ating chicken breast. Bali ito na siya. Kung mapapansin niyo guys, hindi siya light brown lang siya. Hindi siya ganun ka deep fried kasi ibabalik pa natin siya later. So ngayon, gagawa na tayo ng ating sauce. So yung kanina pinakita ko na sa inyo, ito yon. So ang unang-unang ingredients diyan, of course, yung orange juice. Ayan. So half lang. Of course, ang ating oyster sauce. Ang ating honey. Pagsama-samahin na natin siya. Tapos i-mix lang natin siya guys. Para matunaw yung flour. Tapos, pwede rin natin lagyan ng konting ground pepper. Though kanina meron ng ground pepper yung ating mga chicken, pero para dito naman sa sauce naman. Tapos, half pinch of salt. Kasi meron na tayong oyster sauce. Tapos pala guys, sorry nakalimutan ko yung butter. Ayan, butter. Tapos igigisa na natin siya. Pero make sure guys na kapag nag-isa kayo ng butter, is lagyan nyo muna ng oil para hindi masunog yung butter. Konting oil. Saka nyo isunod yung butter. Ayan na guys, naaamoy ko na. Pero syempre kayo hindi. So I can smell the butter now. So pag once na natunaw na yung butter, pwede na natin ilagay yung sauce na tinimpla natin kanina. So yan, malapot na siya. Tsaka pwede na natin ilagay yung chicken. Hi guys! We're done! Tapos na tayong magluto ng chicken orange with honey. So bali ito na yung ating finished product. Ayan. Top with green onion and then fresh orange. Ayan. So guys, madali lang naman actually matutunan. So kung gusto niyo siyang gayahin later on, pwede. Madali siyang i-prepare pag let's say may mga special occasions or yung daily na lang na meal, pwede naman siya. So guys, sana nagustuhan niyo ang ating simpleng orange chicken with honey. So ngayon guys, please if you like this video, give a thumbs up, comment down below, and please do not forget to subscribe my channel. So that's all for now guys. This is Ylarn saying bye everyone. Happy Sunday.